Hello mga kahigala, time to remove na sa akong hair braids. Dapat after 2 months pa to mga kahigala bago i-remove. 2 weeks pa lang tong buhok ko, pero reason kung bakit ko ni-remove ng maaga. First, ayaw ni Banana dahil ayaw niya na magpurong-purong ako na matulog. Magpurong magdugo mga kahigala bago ako matulog dahil itong hair na to is sensitiba. Pangitan daw siya, kaya pina-remove niya. Pangalawang rason, mabigat siya mga kahigala. Parang nagdala ako ng isang balde na buhok. Pang-tatlo, hindi pwede araw-araw basain ang buhok. At yun ang pinaka-hit ko na hindi araw-araw. Pang-apat, hindi fit sa akin ang ganito na style na buhok. Nag-start ako nito mga kahigala 2:30 ng hapon pag uwi namin galing ni Banana sa shop. Close kami ng maaga dahil Sunday today. Naglinis muna ako dito sa bahay, nagkuri-kuri kung anong dapat gawin bago ako nagtandog sa akong hair. Kaya alam ko na matagalan ako nito dahil ako lang mag-isa, wala akong katulong. Dapat ang naglagay nito siya din ang magtanggal. So mas makatipid ako pag ako lang. At isa pa doon, wala na akong budget. Bili ko na lang ng ulam, makaon pa. Bago ko tanggalin, gupitin ko muna ang tumoy para easy lang siya tanggalin. Kaunti na lang, malapit na akong matapos dito sa kabila. Anong oras na? 6 o'clock na kapin sa gabi. Iob na ang palibot. O ayan na, tapos na. Dito na naman ako sa kabila. It's not easy pala ha kung magpa-braids ng buhok. Ganito pala ang mga itim. At least na-try ko. Aroy, kakapoy na ba oy? Nang hawi na gahong kamot. Sabi ni Banana, antos kay imo nang tinujuan. Why o why nagpalagay ka ganyan na shit na buhok? Shit noon, para lang din tong life. Kailangan mag-antos para masantos. Para lang din tong nag-hike ka sa mountain. Kailangan mo talagang maabot ang mountain para manalo ka. Ganern din ang buhay. So laban Japan. Anyway mga kahigala, malapit na akong matapos. Tapos na mga kahigala. Thank you Lord. O yan na. Tingnan nyo ang aking hair. Kulot. Maligo na ako ngayon dahil napaka-sticky. Liligo ko na to 1 time. Pero kailangan talagang kuskusin to ng kuskusin. O anong oras na? 8:56 na. Mag 9 PM na ng gabi. Ang kati-kati na. Kita nyo yan. Yan lahat ang buhok na aking nagamit. 4 na packet yan. Nagka-problema mga kahigala. Katatapos ko palang naligo. Pero ito ang resulta. Nagkadikit ang aking buhok. I don't know how you're going to sort out your hair. I really don't know how you're going to sort it out. On both sides. Ginupit na lang ni Banana ulala ang aking buhok dahil no choice. Grabe daming nasayang. Naiyak ako pag gupit ni Banana pero wala akong magawa. Nangyari na hindi dapat mangyari. Hahabulin na ako ng dahil sa aking buhok. That's all mga kahigala. Amping tanan. Babush.